X Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa, patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Early in the morning. Matatakaw ang gobyerno tan syudad. Early in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas tan Mananisya at Katuwaan. Early in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Early in the morning. Tayo'y mag-8-8 in the morning. Oras, walang tilay, 7 minutos, kasumpalan na alas 7 at kabwasan. Ipaparungtal tayo sa programa Early in the Morning. Special edition na sayan na programa tayo. Karma Health Option. Nakaiba tayo si Dr. Glenn Soriano via Zoom.
Maabig, magayagan na kabwasan at balang sinansakay pinablin na dumiringel. Agaw lalangulan na Sabado, Pitsa 25 at bulan na Hulyo, taon 2026. Programan Karma Health Options. Amin iraratay watan iran na lilik na inyuran na sakit-sakit. Anuman ang inyong nararamdaman ay pwede nating ikonsulta live kay Dr. Glenn Soriano. Good morning, Dr. Glenn. Hello? Good morning, partner Orly. Yes. Yes, naririnig ko kayo. Hindi ko kayo nakikita sa video. Oh, bakit? Malinaw naman ang dating nyo rito, Doc. Oh, nakikita ko naman sarili ko. Oho. Ako rin. Sarili ko rin ang aking nakikita. So, kumusta ang weather dyan? Makulimlim lang. Nandito ako sa Mall of Asia. Uy. Yeah. Nag-walking kayo? Hindi, may hinihintay ako. May meeting kami mamaya. Titingnan mo yung background dyan. Hindi ko alam kung nakikita niyo yan, background. Hindi po natin nakikita sa video. So, nasa likod kayo ng MUA. Yeah. Well, nandito ako sa harap na ay isang kainan dito, Jollibee. Okay. Sa may MOA. Malinaw na kayo. Nakita ko na kayo sa video. Kala ko Very good. Kala ko nag-walking kayo kasi maaga namang shopping yan. Pwede mo na ako maglakad. Pero, yan. Mamaya, sarado pa. Anong benepisyo ang makukuha natin sa paglalakad, Doc? Ito lagi ko sinasabi sa mga nakikinig. Ang importante ang daily exercise. Walking ang pinakasimple, pinakamaganda para sa ang tawag natin ay cardiovascular exercise. Mhm. Yung magpapatibok ng puso na medyo mas mabilis kaysa yung baseline. Okay. Kasi kung naglalakad ang tao, medyo bumibilis ang tibok ng puso, maganda yung daloy ng dugo sa lahat ng parte ng katawan. Ganon. Mhm. Paano kung ang bilis ng palpitation mo, ano na po ang sinyalis nito? Para kang galing sa marathon na mabilis masyado ang pitik ng puso. Well, kung hindi nahihilo ang tao, hindi madaling mapagod, okay lang 'yan kasi kayang-kaya naman ng puso 'yan. Pero ang advice ko na lang, kung sa paglalakad o masyadong mabilis ang tibok ng puso, baka hindi kayanan, yung mga simptomas ng nahihilo, nanghihina, dapat ay pahinga muna. At unti-unti na lang yung patagalan ng exercise. Huwag biglain. Kasi maraming nag-aano dito kapag mali ang kanilang pagkakaintindi sa kanilang nararamdaman, sasabihin ay mabilis ang palpitation ng puso ko dahil nagkape ako kanina o kung ano-ano yung mga dahilan nila. May yung pala parang sinyalis na yon ng kanilang sakit sa puso, Doc. Well, actually, yung palpitation na yan, sinasabi, minsan misnomer rin mali ang tao. Pero yung mabilis na tibok ng puso, na madali naman din bumaba, healthy sign yun. Yung mabilis na tibok ng puso, na matagal bumalik sa normal, yan ang sign na medyo may sakit ang puso. Okay? Kaya ko ina-emphasize na dapat every morning may konting lakad, 15 to 30 minutes hanggang sa masanay na. Kasi kung ngayon lang kayo maglalakad ng ganon, ng umaga, mahihirapan, pati puso, hindi sanay, mahihirapan, baka kayo mahilo pa. Kaya unti-unti na lang, everyday. Kaya maganda itong topic natin ngayon na pag-uusapan
tungkol sa hypertension. Kung Yes. maaalala nyo, Doc, di ba may nangyaring insidente rito sa Dagupan na kung saan yung isang matanda na nagbibinta ng halaman ay bigla na lang nag-collapse at kalaunan ay namatay. Hindi natin alam kung ano yung proximate cause ng kanyang pagkamatay. Maaring may mga salitang dinamdam dahil nag-i-enforce nga yung mga enforcer ng ano. At hindi natin alam kung talagang ito may karamdaman na pero na-trigger dahil sa mga ganong klaseng problema, stressful. So dito nagkakaroon siya ng maaring tumaas din ang kanyang dugo. Ano sa palagay mo dun, Dok? Stroke ba yun or cardiac arrest? Well, sa opinion ko, may element din ng hypertension. Kasi pag nagagalit o nadidepress ang tao, papasok din yung hypertension at saka hypotension. Dalawang extreme yan eh. Kung masyadong depressed ang tao, pwedeng bumaba masyado ang blood pressure. Kung masyadong galit din ang tao, pwedeng tumaas naman ang blood pressure. Okay? Okay. So yung dalawang extreme na changes in blood pressure can cause yung mga adjustment sa particularly sa heart, Kung ang heart muscle nabibigla siya, yun ang magiging sanhi ng heart attack. Okay? Kasi hindi makakayanan yung extreme pressure. Hindi makakayanan yung masyadong mabilis. Hindi rin nakakayanan yung masyadong mabagal ang tibok ng puso. Kaya ang tao papasok yun sa dangerous situation na yung cardiac compromise na parang tinatawag natin cardiac arrest. So anong ano dito? Yung mababa ang presyo ng dugo o masyadong mataas ang presyo ng dugo? Saan dito mas mabigat o malubha? Well, karamihan yan, masyadong mataas. Yun ang nagiging dangerous critical, yung masyadong mataas. Pero ang sinasabi ko, yung both extremes can be fatal. Yung mababa ay yung masyadong mababa ang blood pressure. Kasi yun yung shock yan eh. Shock can lead to hypoperfusion, ang tawag doon. Yung kulang ang supply ng blood papunta sa puso. Kung ganon, ang tao na magpupulikat din ang heart kasi wala siya nakukuha ang oxygen. Yan ang talagang yung heart attack ang tawag natin. Yung masyadong low blood pressure, hindi magandang perfusion, can lead to heart attack. So yung sobrang taas naman, hypertension, can also lead to poor blood circulation in the heart, which will result in heart attack. So both extremes dangerous. Okay. So iba naman yung stroke. Yung stroke naman, stroke it pertains to yung problem sa blood circulation sa brain. Sa brain naman 'yon. Okay. So paano po nabubuo yung tinatawag nating aneurysm? Saan nagsisimula po 'yan? Okay. Well, dalawang pwede mangyari diyan. Alam niyo yung blood pressure, taas baba. Kung sobrang taas, masyadong baba, alam mo nakakasira ng ugat 'yan eh. Parang yung pinaka-example ko sa pang-araw-araw, yung mga ginagamit natin ng mga hose, miski na yung goma ng mga kotse, yung goma ng tricycle, goma ng bisikleta, pag lagi mo na i-inflate yan, over-inflate, under-inflate, lulutong yung goma. Pati yung ugat ng tao, lumulutong din yan. Ngayon, kung hindi nag-crack yung ugat, pwede maging lobo naman yung ugat. Pwede lumobo. Yan yung start ng aneurysm. Ang aneurysm is, ang tawag natin, ballooning out of the blood vessel. Kaya lumolobo yung ugat. Pag lumobo yung ugat na sobra-sobra, sa sobrang lipis, di nakakayanan ng pressure, puputok yan. So yan yung ruptured aneurysm na can lead to exsanguination. Mauubos yung dugo sa internal bleeding. Yes. Mayroon bang sintomas ito? Paano natin mararamdaman? Well, very subtle yung simptomas. Kasi yung mga ugat natin, may pain sensors yan eh. Pag nai-stretch yung ugat ng tao, nagkakaroon ng pain. Ngayon sa ulo, yung tinatawag natin yung hemorrhagic stroke, ibig sabihin niya,
kung marami ka laging headache, laging masakit ang ulo, kailangan talaga investigate yan. Kailangan i-diagnose yan na kung may aneurysm mo, wala. Kasi yung aneurysm sa brain can lead to yung ruptured aneurysm sa brain, yan ang nangyayari sa stroke. Kasi maraming may bigla-bigla na lang nahihilo o kaya masakit ang ulo dahil mataas ang dugo o kaya kung ano ang kadahilanan, bigla na lang silang natutumba. Pagkatapos itatakbo mo na lang sa hospital, nagiging comatose na. Kaya nga sabi ko, importante yung kung merong mga symptoms na ganyan, yung laging nahihilo o laging masakit ang ulo, na yung hindi natin alam kung bakit. Wala namang yung mga triggers, wala namang kaaway, bigla na lang sasakit. Kailangan talaga ipa-check up sa mga doktor para ma-diagnose kaagad, para ma-rule out, ang tawag natin ma-rule out yung possibility ng aneurysm eh. Kasi yung aneurysm, tawag natin dyan sa walking time bomb eh. Hindi mo alam kung kailan biglang sasabog yan. Yes, kasi karamihan, pag nahihilo, marahil pagod lang ako, o kaya kulang sa tulog, o kaya may vertigo, ganun kaagad ang parang iniisip nila, kaya binabaliwala. Kaya nga, yung very common ng symptoms eh. Pero kung yung symptoms combined with yung mga related symptoms, isipin natin, laging nahihilo, minsan hinihimatay, laging masakit ang ulo, kailangan talaga i-investigate yan eh. Kailangan pumunta sa clinic, sa isang doktor para mapag-aralan o yung tinatawag na i-rule out yung possibility ng aneurysm. Alam niyo ng aneurysm, hindi lang naman sa ulo yan eh. Pwede din sa abdominal, pwede din sa ibang parte ng katawan na mahinang ugat. Pwede rin sa tiyan, ano? Pwede rin, marami naman nabibigla. Yung parang lagi silang nasisikmura. Nasisikmura lagi. Yan pala may aneurysm sa yung abdominal aneurysm ang tawag doon. Okay, so kailangan dito minomonitor natin palagi ang ating blood pressure. Yes, well, yan ang isang, yung beginning ng mga aneurysm is yung hypertension. Kung yung uncontrolled hypertension, maraming complication yan eh. Yung aneurysm is one of the worst, yung pinaka-delikadong complication ng hypertension. Mayroon pong pag-aaral noong 2005 na ginawa ng DOST at pinublish ito sa Acta Medical Philippines na pinag-aralan itong hypertension at ngayon mayroon silang na-discovery tungkol dito sa ikarma. Ingredients ng ikarma or isang uri ng halaman na nakita nilang may magandang ingredients doon na nandito ngayon sa ikarma. Would you mind to expound it, Doctor? Yes, well, isa itong article sa marami. No, over the past 10 to 20 years, very curious sa mga researchers about itong yung NARA-3 natin. Kasi yung mga albularyo natin dito sa mga liblib na mga walang mga gamot-gamot, gumagamit sila ng yung mga bark, yung mga dahon, etc. ng mga puno sa paligid. Kasama yan yung NARA-3. Ngayon, curious itong mga researcher na bakit anong mga benepisyo na kukuha sa NARA. So, gumawa sila ng experiment. Ngayon, yung experiment, ang tawag nila, nag-induce sila ng hypertension sa isang experimental mga animals, ganon, lab animals. Tapos nung alam nilang parang hypertensive na yung experimental animal, binigyan nila ng etong NARA extract. Nung binigyan ng extract, yung end of result ng experiment is bumaba yung blood pressure ng significantly. Talaga may effect ang NARA extract on blood pressure. Yan ang conclusion ng study na yan. So naka-document yan sa mga sa mga research papers. So ano yung naitutulong nitong ikarma sa pagbaba ng blood pressure? Well, ang ikarma dapat malaman din ng tao ang mga gamot ng classified as yung mga herbal medicine katulad ng ikarma. Hindi ito first aid sa mga ganong sakit ng hypertension.
ang ikarma nakakatulong sa yung long-term therapy ng hypertension. Ang mechanics ng ikarma is a protective ingredient. Pinoprotektahan niya yung mga ugat na from damage leading to hypertension. Kasi kung may hypertension ka, tapos inom ka ng ikarma, hindi naman magagamot yan over 1 day, 1 week, yung couple months. Kailangan matagal ng inumin yan, okay? So, protection ang unang-unang binibigay ng ikarma. Yung pangalawang benefit na nakukuha natin sa ikarma is yung anti-inflammatory property niya. Ang damage ng ugat na nagkukos ng hypertension is yung inflammation na nanggagaling sa yung na nangyayari sa loob ng ugat ng isang tao, mga arteries. Kung merong inflammation, meron yung tinatawag na yung superimposition, no, patong-patong ng cholesterol doon sa mga inflammatory areas. Eh ngayon, ang nangyayari doon sa inflammation yon, kumakapal ang ugat ng tao. Pag kumapal ang ugat ng tao, yan leads to hypertension kasi walang madadaanan ng dugo, kaya nagkakaroon ng hypertension. Okay. Nasabi nyo yung cholesterol na ito. Malulusaw ba ng ikarma o matutunaw ba ng ikarma itong cholesterol na ito, Doc? Hindi. Ang ikarma, hindi siya naglulusaw. Actually, ang cholesterol talagang pagbuo na yan, mahirap talagang lusawin yan eh. Ganon. Okay. So, ang perspective dito sa cholesterol, dapat na, yung sa mga nakikinig, ang cholesterol, hindi naman talaga bad element yan eh. Ang cholesterol is actually a good element ng body natin. Ang problema, sobra-sobra ang cholesterol dito sa katawan natin. Cholesterol is important. It's an important ingredient sa mga major protective system sa body natin. Okay? So, dapat i-regulate ang cholesterol at hindi naman totally eliminate. Ganun yan. Okay? So, ang gagawin ng ikarma, it will prevent yung deposition of abnormal cholesterol in yung mga vital organs. Okay? Kasi yung mga fatty liver, abnormal deposition ng sobra-sobrang cholesterol. Yung plaque sa mga arteries, abnormal deposition ng cholesterol dito sa mga ugat na injured, yung may inflammation. So, ang gagawin ng ikarma, ipiprevent niya yung over-accumulation ng cholesterol para mawala ka agad sa katawan niyan. Okay. May nagtatanong dito, Doc, sinasabi, ano raw po itong silent stroke? Silent stroke. Oh. Okay. Ang silent stroke, ibig sabihin niya, ang basis nun is, ang stroke is yung pumuputok o nagbabara ang ugat sa brain. Diba? Stroke. Brain ang involved dyan. Ngayon, ang brain natin is vascular, highly vascular. Maraming ugat. Okay? Kung nagbara ang maliit na ugat sa utak, hindi nararamdaman ng tao, hindi namamalayan, pero nagbara, yung sinusuplayan ng dugo nun, yung parte nun, masasaktan. Pero baka hindi maramdaman ng tao na meron siyang stroke doon sa area na kasi walang involvement doon sa area na yun, doon sa ugat na nagbara. Ngayon, yan ang dangerous sign. And mag-iingat ng tao sa silent stroke kasi may possibility din magbara yung malalaking ugat. Ganun. Kung nagbara yung maliit, posible din magbara ang malaking ugat. Yun ang magiging major stroke na ang resulta nun, it's either baldado or death na. So, ito, walang sintomas ito. Hindi mo agad mararamdaman. Ang simptomas nun are para bang subtle. Hindi mo papansinin. Parang maliit na sakit ng ulo, na sandali lang, nawala din kaagad. O kaya, pero kang konting parang namanhid na isang parte ng katawan mo. O kaya, yung parang merong nangyaring parang manhid sa isang parte ng mukha mo o katawan mo. Ganun yan eh. Kasi nawala yung blood supply doon sa area ng utak na nagsusupply doon ng activity. Ganun yon. Pero kung may ganyan sito, kaya nga sir, silent stroke, na-stroke na nga yung parte ng brain, pero in-ignore ng pasyente, yan ang warning sign,
magpa-check up kasi baka yan ang early sign ng other dangerous situations sa brain. Oho. So, kailangan talaga minomonitor natin ang ating blood pressure. Yeah, well, yung monitor natin kasi kung ikaw ay healthy person na very conscious ka sa diet mo, exercise ka everyday, less stress, tapos may konting sakit ng ulo, baka pwede natin ignore yung mga ganong symptoms na yan di ba? Pero kung ikaw pangit ang diet mo, hindi ka nag-exercise, full of stress ka, kung simpleng headache can be a dangerous sign of impending stroke. Kaya yung sinasabi, i-monitor mo sarili mo kung ikaw candidate ka sa mga ganong mga sakit na dahil sa dahil pangit ang lifestyle mo. Ito nga, maraming mga tao na binabaliwala yan. Sasabi, lakas-lakas ng katawan ko. Okay lang naman ako, pakiramdam ko. So, baliwala. Yung pala, meron na sa loob, di pa niya nararamdaman. Yan yung mga invincible, para bang mga Superman na parang wala siyang sakit Pero yung track record na for the past 10 years, itong taong mayabang na wala siyang sakit, hindi naman siya kumakain ng tama. Laging taba, alat, o matamis ang kinakain. Tapos tulog din ng tulog, wala namang activity. Tapos problema ng problema. Yan yung mga candidate na prone to stroke. Okay. Balikan namin kayo, Doc, pagkatapos po ng ilang paalala. Dito lang ako. Wala akong lakad. Orly Navarro sa 88.1 Orly in the morning. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with the rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital, di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon, sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Orly in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare!
Kabigla ka naman, Mare, ah. Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah. Saka, nandiyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Alam nyo ba na ang kooperatiba ay hindi lamang isang samahan? Ito ay daan tungo sa pag-unlad, pagkakaisa at mas maayos na kinabukasan. Sa pangunguna ng inyong lingkod, 5th District Board Member Rosalina Rose Apaga, ating isusulong ang advokasiyang palakasin ang mga kooperatiba upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, kababaihan, kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aburrito. Tayo'y mag-8-8 In the morning. 8-8 na mag-8-8 8-8 pa. Early in the morning. 35 minutos, kasumpalan na alas 7 ada kabuasan tuloy sa programa tayo. So, wamanid MOA si Dr. Glenn Soriano. Umaambon ba dyan, Doc? Wala pang ambon eh, kulimlim lang. Wala pa ako nakikita mga payong. Pero hindi nyo rin nakikita kung malakas yung alon dyan sa likod, ano? Wala pa. Hindi pa ako nagpupunta doon sa tabing dagat. Okay. May ano dito eh. May sinasabi si Mr. Ben Jovellanos, mini stroke. Napag-usapan natin kanina yung silent stroke, mild stroke. Ito naman, mini stroke. Anong pagkakaiba ng mga ito? Well, mahirap naman i-differentiate yan eh. Kasi more or less the same terminology yan sa isang situation eh. Ang ugat niyan eh, nagbara o yung isang ugat sa utak. Yan, yung mini stroke, mild stroke, ganun lang sa ulo. Kasi, di ba sabi ko kanina, maraming ugat ang utak natin. Pwede magbara lahat yun eh. Pero yung maliliit na ugat, galing din sa isang malaking, yung main artery. Kung nagbara lang yung maliit, kung gaano kaliit, pwede mang mini. Yung medium size na ugat nagbara, ay di minor. Kung major artery na nagbara, pwedeng major stroke, yan ang kalahating paralyzed. At saka pwede ring fatality yun.
Parang small, medium, large tayo rito ah. Yes, tama. na ano. So pakinggan po natin yung testimonya ni Miss Winalen Oxon. Ready na ba tayo dyan, Engineer Gile? Yung testimony ni Miss Winalen Oxon na nahanap pa. Okay, pag-usapan pa natin yung ibang issue. Kasi may nangyayari rin, Dok, na kadalasan sa madaling araw, pagka gising, bigla-bigla na lang nagigising. May nagsasabi, kapag bigla ka nagising, huwag ka basta tatayo. Magpahinga ka muna o magpalipas ka muna 2 minuto bago ka tatayo o pupunta sa CR. Kasi karamihan na nangyayari kapag ka umihi o nagbawas sa CR, natutumba. Paano nangyayari yun, Dok? Yan nga yung tama, partner. Yan yung sinasabi natin ko yung karamihan yan, Monday morning. Monday morning syndrome. Ganon. Kasi karamihan, malaki ang yung incidence niyan nangyayari first thing in the morning of Monday. Kasi isipin niya yung the day before, yung Sunday, walang ginagawa. Tapos paggising sa Monday morning, parang wala pa rin exercise, binibigla ang yung lakad kasi emergency din yan kailangan pumunta ng banyo, kailangan magbawas, kailangan umihi. Pero hindi naman inuunti, binibigla naman ang puso, binibigla naman ang mga ugat, okay? So kung binibigla yung ugat, alam mo merong reflex yan Ang reflex constriction ng mga ugat can lead to heart attack or stroke. Ganyan yan. Ganyan nangyayari sa yung pabigla. So advice ko sa mga nakikinig na yung older ages marami yan. Yung mga senior na. Kung tumayo lalo kung Monday morning, kung tatayo ay gigising, umupo muna for 2 to 5 minutes sa tabi ng kama. Sit down muna bago tumayo. Ngayon, kung walang nararamdaman na sakit o hilo, chest pain, ayan, tumuloy na dun sa kung saan pumunta sa banyo. Ganon. Hindi ba may connection din ito kapag umihi ka o nagbawas ka ay bababa ang iyong dugo? Well, yung second mechanism yan Kasi alam niyo na, pagtayo mo, yan yung beginning ng strain ng system. Hindi pa nag-adjust dito sa mga circulation. Biglang tayo, first strain yun Tapos pagpunta sa banyo, kung usapan natin yung magbabawas, ang problema kung constipated pa, magtutulak pa, magi-strain pa. Yung process of straining can cause sudden elevation ng blood pressure. Yung straining causing sudden elevation ng blood pressure can cause yung mga fatal incident. It can cause the rupture of aneurysm, can cause heart attack, and can cause yung mga brain strokes. Ganyan, yun yung beginning. So, yung constipation ba ay nakaka-trigger sa pagtaas ng dugo? Yes, well, yung incidence ng stroke and heart attack in the banyo, may connected history yan ng pasyente na very constipated. Kasi ang constipated na pasyente, kailangan umiri yan ng malakas bago magbawas. Yun na lang act na yun na umiri ng malakas can lead to fatal incidents katulad ng heart attack at saka brain stroke. Kaya ko sinasabi lalo sa mga senior, kailangan i-maintain yung normal bowel movement para hindi magkaroon ng constipation which can lead to fatal events. Okay. Paano po makakatulong ang ikarma dito sa constipation? Well, etong isang misteryo din sa akin. Pero alam ko, lahat ng herbal products, meron silang basic ingredient na tumutulong yan sa yung bowel movement Okay? So dito sa ikarma, almost every time basta may magsabi sa akin may problema sa kahit na hindi i-mention na may problema sa constipation, pag nag-start sila ng
ng pag-inom ng ikarma, ang balik sa akin na feedback, bigla naging normal ang kanilang bowels. Nawala yung constipation, naging regular yung kanilang bowel movement every morning. Okay? Tapos yung mga constipated naman, pag hirap na hirap, sinasabi ko na lang mag-double or triple dose na the night before, and then the following morning, biglang naglilinis ang kanilang bowels at malambot pa, madali sila magbawas. So yan ang sinasabi ko, maganda ang benefit na nakukuha ng mga nagtitake ng ikarma for constipation. Very positive ang benefit nun. How about water therapy? Well, water therapy kasi, ang water kasi, ang importance ng water doon sa stool, ano, kailangan kasi talaga yung stool moist yun para lumambot. Malambot, Ang okay. nangyayari kasi, pag marami kang iniinom na tubig, na akala mo yan ang magpapalambot ng stool mo, para bang iba yan Kasi kung marami kang tubig sa laman-laman ng katawan mo, hindi siya yung punta ng tubig from the stool to the intestine, baliktad Ang dapat, yung tubig papunta dun sa stool para lumambot ang stool. So, hindi naman talaga nakakatulong yung pag-inom ng maraming tubig sa constipation. Kailangan merong chemical na gagaling sa mga herbal preparations na tutulong dun sa palambot ng stool, ng dumi. O pagtunaw, maybe. Oo. Well, Okay. dalawa yan yung constituents ng yung dumi para lumambot. At isa pa, yung tulong, yung regular exercise, alam nyo, magandang factor yung pag naglalakad sa morning, magandang exercise para sa bowel movement kung na-observe ba na maraming tao, pag naglakad ka ng 15 minutes, right after, magkakaroon ka ng emerge ng magbawas ka. Ganun yan Kasi na-stimulate yung bowel movement Okay. May dito, ano ba itong PSBT? Paroxysmal supraventricular tachycardia. SBT. Oo. SBT. Supraventricular tachycardia. Paroxysmal ang tawag doon. Yan yung bang pasumpong-sumpong na mabilis ang tibok ng puso. Okay. Paroxysmal supraventricular tachycardia. Okay? Yan ang arrhythmia ang tawag dyan. Isang abnormal na pagtibok ng puso na masyadong mabilis. Na pagsumpong-sumpong. Alam nyo, yung SVT na yan, during yung SVT, kung masyadong mahaba, ang symptom niyan, hiluin ka, mahihilo ka. Kasi, pag masyadong mabilis ang tibok ng puso, inefficient pumping. Hindi siya nagpapump ng dugo, kaya walang nakakarating sa ulo. Mahinang bomba. Kaya kung gano'n nangyayari, lagi ka nahihilo. At saka yun, may symptom din ng SVT. Ang tawag dito, yung sa dibdib. Oho. Yung para bang mabilis. Palpitation? Palpitation, yun. Oho. Pero yung palpitation niyan, not necessarily SVT yon. It could be chest muscle na parang nanginginig. So dapat talaga, kung merong nararamdaman na palpitation, sabay nahihilo, pwede mong gawin, check mo agad ang pulso mo, tingnan mo kung may makukuha kang mabilis. Pero the ultimate din is pumunta sa clinic, doktor, magpa-check kung merong ganun talagang diagnosis. Lalo na kung chain smoker. Basta chain smoker wala na tayo magagawa dyan sa mga chain smoking na yan Kasi basta sinabi mo sa doktor na smoker ka, ay burado lahat ng alam niya. Kasi wala sa libro namin ng smoking Ganon. Yung panahon na nag-aaral kami, walang sinasabi ang nakikialamang smoking. Ngayon, pag sinabi mong smoker, ang unang tatanungin ng doktor sa'yo, sa mga interview sa clinic, nag-i-smoke ka ba? Pag sinabi mong nag-i-smoke ka, parang tatalikuran ka na ng doktor. Wala na akong magagawa sa'yo. Pero maraming doktor din na nag-i-smoke. Oo nga.
Kaya nga, yung makikita mo ngayon. Yung doktor, nauuna namamatay yung doktor kaysa yung pasyente. Yung smoke, pag i-smoke mo pa, yung paninigarilyo, ito ba ay nag-trigger ng stroke or hypertension? Not directly. Yung effects of smoking are long-term eh. Ibig sabihin yan, kung last week o last month o last year ka na nag-start na sigarilyo, wala pa yun eh. Wala pa yung effects na ng smoking sa general health. Pero kung nag-smoke ka more than 1 year, 5 years, 10 years, ay addicted ka na. Yung body mo addicted na. At marami ng side effects yun. Marami ng problema yun. At mahirap ng alisin. Ayun. So, kailangan talaga rito ay mag-ikarma ka na lang na mag-ikarma para maalis mo na lang yung pag-i-smoke mo. Well, ang masasabi ko lang, sabi ko, sa mga nakikinig na smoker, kung wala kayong magagawa sa pagtigil ng pagsigarilyo, hindi nyo talaga dagdagan nyo na lang i-karma. Ang ginagawa nyo, dinadagdagan nyo yung protection ng katawan. Para nilalabanan mo yung buhay eh. Sige, mag-smoke ka lang, pero mag-i-karma ka naman din. Okay, so yung palaging mataas ang iyong dugo, ano pong magandang gawin natin dyan? Aside dito sa supplement natin na ikarma na nakakatulong, ano pang mga dapat gawin para makontrol natin o mapababa natin ang blood pressure natin? Well, ang management ng hypertension depends on yung kind of hypertension, yung onset niya, kung lifestyle ng tao. Kasi marami naman ang naging cause ng hypertension eh. Saka chronic kasi yan eh. Ngayon, mula nung bata ka pa hanggang for the past 10, 20 years, pangit ang lifestyle mo, yun ang magiging remedyo mo. Change your lifestyle to a more healthy lifestyle. Ibig sabihin, kung pangit ang kain mo, ayusin mo yung nutrition mo. Kung hindi ka naglalakad, maglakad ka na naman ngayon. At kung stressful ang buhay mo, bawasan mo ang stress. So yung 3 major na yan eh, magandang tulong sa mga yung tamang management ng hypertension. Wag niyong asahan kung meron kayong diagnosis ng hypertension na magagamot ka over the next year. Almost impossible na yan eh. Kailangan, it's a gradual process that it will take a long time eh. Pero pwede mangyari yon. It will take time. Okay, yung nangyari incident sa Lukaw, nangyayari niyan sa ibang mga lugar na bigla na lang may hinihimatay o natutumba. Yung mga tao, siyempre, unang-unang reaksyon, natatakot. Ayaw nilang galawin o ayaw nilang bigyan ng first aid. Anong magandang gawin natin doon para makasurvive naman yung tao? Well, para bang double-bladed ang yung CPR ngayon, eh, no? Para nakakatakot yung CPR kasi damned if you do, damned if you don't. Ibig sabihin yan, ikaw gusto mong tumulong sa mga biglang hinimatay na akala mo na heart attack. Kung ikaw good Samaritan ka, bigla kang tumulong, binigyan mo na CPR, tapos namatay yung itong victim, baka ikaw pang sisisihin. Kaya natatakot ang mga tao dyan sa CPR na yan, okay? Pero kung ano naman, yung impulsive move talaga, kung alam mo talaga na heart attack yon, alam mo i-diagnose agad na wala siyang tibok na puso at hindi humihinga. Ngayon, kung yan ang initial assessment mo, mandatory na kung meron kang CPR training, gawin mo na. Yun ang basta inumpisahan mo kasi chinek mo yung puso, walang tibok, walang pulso, at hindi humihinga. So, mandatory sa lahat na may CPR training to initiate CPR. Ano na yan, forgiven na kung namatay na yung victim. Kasi tama naman yung ginawa mo. Okay. Paano mo i-check yung kanyang puso? Sa anong paraan? Dalawa. Meron dito sa wrist at saka sa neck. Okay? Okay. Kasi kung dito sa neck, talagang kung hipuin mo dito sa side ng neck, yung tawag ni carotid artery, pag tumitibok ang puso, meron ka talaga mararamdaman. Okay? Yung carotid pulse. Okay? Isa pa, yung makikita mo yung chest, yung dibdib ng nakahiga, taas baba, humihinga. Kung hindi taas baba, hindi humihinga, hindi rin humihinga yon. So mandatory ang CPR sa trained person,
trained people. Mhm. Hindi basta-basta ito kinakarga at sinasakay sa kwan? Para itakbo? Well, hindi. Well, yung mga trained for CPR, bago isakay, critical yan eh. Kasi critical ang 5 minutes na CPR. Buhayin mo muna yung puso at paghinga bago mo isakay sa ambulansya. Mhm. Kasi ang ambulansya, pag sinakay mo, walang tibok ng puso, 5 to 10 minutes bago makarating sa emergency room, wala na, DOA na yan. Okay. Paano kung doon sa area na yon walang may alam sa training ng CPR? Yan ang problema. Ang incidents kasi, alam na natin maraming ang train sa CPR. Pero walang gusto mo umamin, walang gustong sumugod O kaya na Kasi takot. takot. Oho. Yun, unang-una takot. Hindi nasusunod ang proper protocols diyan. Oh. Well, alam mo, sinisiti talaga nila ang poso, dapat lahat yung poso trained. Lahat ng mga security trained ng CPR. Mabilis na. Ang mga, di ba, merong incidents na pinocus yung documentary kahapon, narinig ko isang Boy Scout CPR, ginawa niya. Nabuhay yung pasyente bago makarating sa emergency room. Mhm. Kahapon yan, ha? So, hero ngayon si Boy Scout. So kailangan talaga yan na isama na natin sa curriculum ng pag-aaral sa elementary pa lang. Meron na yan, ano? Well, elementary, medyo baka hindi kaya ng elementary. Palagay ka high school, okay na yan Okay. High school. At saka yung mga major na yung establishments, yung mga empleyado ng mga mall, empleyado ng mga businesses na maraming tao, ganon. Mhm. Dapat trained lahat yun. Kasi hindi natin alam kung kailan aatake yan o ano yan. Oo. Kaya kailangan talaga siguro mayroon at mayroong mga train na tao tungkol sa mga bagay na yan. Yan. Kaya importante kasi yan, dito sa hypertension, heart attack, stroke, yung first 15 minutes na yung sa occurrence ng mga ganyan, importante, bago isakay sa ambulance, papuntang emergency room, yung CPR na yan. Malaking bagay yun Okay. So, paano ang pagkandak ng CPR? Para matuto naman yung mga nakikinig sa atin. Ano yung CPR na yan? Well, meron talaga yung mga authorized na yung hospitals, yung Red Cross, etc. nagko-conduct ng CPR training. Pwedeng nilang puntahan ng mga companies ganun yan Pero ang basics ng CPR, kahit na wala kang training, basta tatandaan mo, ang puso, ang tibok ng puso is 60 to 80 beats per minute. Okay? Yan ang tibok na normal na puso. So kung mag-chest compression ka, magbilang ka ng compression, tapos sabihin mo 1,000, 1,000, ganyan. Abot ka ng 60 compression sa 1 minuto. Tama-tama yun In between, basta tandaan mo, yung paghinga naman ng tao. Ang tao, humihinga siya ng 15 breaths per minute. 15. Okay? So, ihipan mo yung bibig niya 15 times a minute. Ganun yan. So, yan ang CPR, basic. I-compress mo yung chest mo 60 times a minute. Bigyan mo siya ng breath 15 times a minute. Yan ang CPR. So, hindi dapat mabigat yung pag-pump dun sa ano? Hindi, ano lang. Kasi kung lang hindi mo naman pinapump yun. Ang pumping act is to stimulate the heart muscle. Pupuhayin, parang sinasampal mo lang yung heart muscle para biglang gumising. Ganun yun. Okay. So, kailangan talaga mayroon training ang bawat isa sa atin at alisin yung takot. Kasi sa takot mo rin, baka ikaw din ang mauna yan. Hindi, basta tanda mo, ang defense mo sa action na yung CPR is nagawa mo na yung establish mo na talaga na walang heartbeat and na-establish mo na walang breathing. So, mandatory sa training, sa CPR certified is to initiate CPR. Mandatory yan. Okay. So, wala na po tayong sapat na oras at marami naman pong nanonood sa atin. Pwedeng ibasa ko lang ang mga nanonood sa atin, Doc, para
ano naman natin sila, pasaya rin natin sila, mamintin Yes. lang ang kanilang mga pangalan. Kung may importante yung mga tanong niyan, i-forward nyo sa akin. Sagutin ko kaagad ngayon. Sabi rito ni Ate Cha is assessment para sa mga train and apply first aid. Kaya sana maituro sa lahat ng eskwelahan. Minsan may train kaso ala ng lisensya expired na. Kailangan pa ba lisensya pag titin ng ng CPR? Hindi, certification lang. Certification. Hindi license, yes. CPR certification. Ang nagbibigay ng certification, registered nurses ganun eh. Kaya kuminsan sa Red Cross, mayroon niya, may mga training dyan sa mga bawat Meron. establishment. Mga Red Cross, mga personnel po, certified CPR administrators yun. Paano kung hindi ka certified at alam mo namang ang procedure? Bakit? Isa-save mo yung tao? Kailangan ka ba certified? Ibibigyan mo naman ng CPR na hindi ka trained. Kung nagawa mo, edi parang tama naman ang ginawa mo. Yun lang yan, common sense yan. Patitibukin mo yung puso, pahingain mo yung tao. Yun ang parang apprehensions ng mga tao na gustong tumulong. Isa maganda example niyan, lagi, no? Dito sa beach, may nalunod, di ba? Yun. Pag ahon yan sa tubig, walang tibok ang puso, hindi huminga. CPR kaagad. Kung sino man yan nasa beach na nakakaisip ng buhayin ng puso at pahingain, yun na, CPR na yan. Okay. Si Servando Palma, Abe Rodas, Cristina Ocampo, si Mila Melendez, si Manong Beno Villanos, Napoleon Co, Len Coronel, at saka si Sarlo Gonzales, Renato Villanos, San Lawrence Gonzales at Buds Vidal. Si Gilbert Keikap ay nanonood din sa atin. Okay, so your parting message, Doc? Well, sana lahat naman nakinig dito, mag-apply naman lahat ng sinasabi natin dito sa weekend. Have a happy weekend everyone and stay healthy. Okay, kailan tayo ng clinic dito? Ha? Kailan tayo ng mga clinic dito? Kasi may i-start natin kasi wala nagre-reply dito sa ating mga request Wala tayong bisita. Sige, i-reward natin. Kung sino dumating sa clinic next week, bibigyan na natin ng libre karma. Okay. Thank you very much, Doc. Okay. Happy weekend, everyone. Hey, nang tayo paliwawa na Dr. Glenn Soriano nanto naitulong na sayay ikarma. Actually, talagang dakil sa benepisyo yan na itar at sika tayo na sayay ikarma. Kantabay tayo, the technical side, si Jael Franz Kayabyab. Sa amigo your one and only in the morning, ikarmatize mo na yan. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung... Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Kapaborito. Mantrabaho tila. Alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico.
Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3